Gwapo ka lang presentation mo, amigos. Hold up. Yo, what's up mga amigos? Karon, makibutag reaction video. Dugay-dugay na kung wala na kong kahimong reaction video. Oh, pero wala akong pakialam. Since nga dunay ka-trending karon nga sa ka-entertainment show sa YouTube nga ang pangalan sa company is White Talent Entertainment. Pero minin ako makita sila sa news feed sa YouTube channel. Si Mariano. Nabuo nilang love team si Mariano o si Angel. Medyo ubay-ubay nilang fans mga amigos. Sa sud sa pila ka buwan lang sukad pag-abot ni Angel Negro ang ilang subscribers. Mga subscribers nila ron murag hapit na 600,000. Uban ni ko ninyo mga amigos sa pag-react. So karon po kabalik ko react mga amigos. Last na ko react siguro is katong The King. So mo to akong last na reaction video. So karon atong i-react ang team okay ba sa ilang love team sa pangalan karon sa ang atong gira karon kay si Mariano gisugot na ni Angel. So mga amigos, ang balik ko niyo sa pag-react. This is it, sagdanan na to. So yun guys, mag-react na tagsugod kay ikatulo na rin akong balik kung sit up niya palpat na ako pag-react. So balik ko ron kay samok kay Resigo ano gano'n samok kay sing ha namikita ko slicing. So magsugod na start para mauman na tama amigos. Kanina lagi ko nagsigikuhan niya sa ikong kasipyat ba. So balik na sad apoy ba balik isam mo kay sing kara ka. So start na tama amigos kay kibaw kung nag-atang-atang sa munaw diri magsugod og react. So this video is credited to SY Global Entertainment. So please subscribe guys, SY Global Entertainment. So follow mo nila para mo kilig mo sa ilang mga salida, sa ilang mga pakilig, mga hugots, mga kanta nga mga jokes. So let's start na mga amigos. Oh yan, napagod yan. Pero gusto ko, hindi pa napapagod sa'yo. Hindi pa. Kasi kinilag kay si Mariano din. Yakin babae si Juan. Si Angel. SY, Global Talent Entertainment. Papunta na po kami kina Lolo. So ato sila pa daw sa balay sa ilang lolo. Lolo ni Mariano na Lolo Mariano. Kaya nangako po ako sa lolo niya na babalik po ako. Butan niya po si Juan. Ba't sa'yo mo? Butan niya si Mariano, no? Ano naman? Ano nga, hindi kita marinig. Nagpilit kay si... Ay, di ba? Si Angel, butan ka na... Wala arte. Kaya... Sa gwapa kay siya ba? Kanang sabay na gani siya gani. Alam kong... Hindi naman ba... Si Mariano, aita na siya. Good yun, good. Oh, good ba? Hinihintay na tayo ni Lolo. Then, pupunta tayo kay Lola! Wala siya. Sigurado na ka ba? Na ka ba? Sigurado na ako. Pilit ka si Mariano eh. Oo. Hindi nga. Okay. Tara. Lolo! Si Lolo! Oh. Lolo! Ano bang gagawin mo ngayong araw na to? So, ililipat yung mesa. Oh, tutulungan ka daw ng honey babe. Sasabihin lang yung Lolo. Tulungan ka daw. Parang Neneng B ang kanyang Kung ba yung mag-musik.
Boom! Nagawala siya. Walis. Oo, kabutan ni Lo, Mariano. tamang-tama na dyan si Mariano. Di ba, papalinis mo yung kulungan ng baboy? Ano, sila buhay man ako. Yun yun, guys. Sa ilalim farm na eh. Yung farm sa Inulo ni Mariano. Yun yun, guys. Wait lang. Ayan. Alam nyo, guys, masaya ako kasi tumutulong siya kay Lolo. Kinamay na. Ayan na, kinamay na po. Ano? Madudumihan ka niya na naka-white ka. Tapos hawa ka sa mukha ko, tapos madumi yung kamay mo. Sasabol na. Si Angel may naganit sa kamera ni nag-vlog. Tanong mo kay Lolo. Lalo pa pang gaw. Itong guys. Kung pamilyar nga sa Mariano, ba ibo taga-amuwa ganit, taga-undol. Tayin mo ko. Parang hindi naman taga-undol, putang eh, mga spirito lagay yung mga kutis ba. Hingal ka. Magpahinga ka muna kaya. Mamaya na. Puti ni si Angel. Ano, Lolo? Ngayon na. Mamaya. Sige na, pawis ka na. Mamaya. Pawis na pawis. Tingnan mo, hindi mo, tinatalikuran mo ko. Kailangan mahalin mo ko. Si Awa kay Angel. Ano na? Suko ka na ba? Hindi kita naririnig. Hindi pa siya suko. Iyan na. Hindi pa rin kita naririnig. Lukdo sa si Mariana eh. No, yun na ng plywood. Mariano. Alayas mo pa. Ride na lang. Yun lang dadali. Pwede yun. Eh, abi na mo. Bisaya. Tagal, namimiss na kita. Abi na mo. Bisaya. Parang neneng mi ang kanyang Again. Tulungan kaya kita. Huwag na, mapapagod ka pa niyan. Pawis ka na nga. Oh. Pawis na siya. Pawis ko. Ano? So, tiya kay Swerte kasi Mariano ba? Dahan-dahan ka kasi. So, money ang video Kusan mo yung electric fan? ilang last 80s na Yung ano? vlogs. Si Mariano gisugot ni Angel. So, nasa last doyen karon. Linisin ko. Lo, yung wag masyadong madami. Kawawa na to. Konti-konti. Sige, konti-konti. Nani Wait lang, pahinga muna daw siya. Gopo kay siya tingog kay siya kanta. Makakita na mo siya yung Konti-konti. mga kanta. Siguro mga 1 month. Tindot kay siya Tapos tingog. na yan, no? Mali siya na-discover siya sa Ano? SY Global Entertainment. One Tingnan week mo, tapos na yan. pati sila dumuduyan, no? Ba't kasi, ano eh. Dapat kasi, pag napapagod ka, inom ka ng inom na maraming tubig. Hindi mo na ako pinangkukuha. Parang Sabihin mo sa akin, pangkukuha kita. Murag mo na kuya na sila. Tubig, honey, babe. Murag na siya kung Wait ba. lang, magkukuha kita. Kuha ka na dyan. Okay mo nga, Dalawa ito, saglit lang. Labot. Oy, gura lang! Ano ba yan? Dinang yung style sa buhok ni Mariano kay Kulot. Paano kita pangkukuha? Talagang sweet-sweet naman. Talagang ngayon lang yan, no? Ngayon lang yan. O hindi, oh. Uy, lang ako naging sweet sa'yo? Ha? Uy, lang ako naging sweet sa'yo? Tingnan mo daw, parang timang. Tingnan mo daw. Tingnan niyo, guys. Anong ginagawa niya? Kailangan pang ano yun, eh. Kita hawain. Hindi mo ko So, the hahawain. next day niya ni siya kaya murag. Siyempre. Nag-iis na Wala naman si din para Angel. hawain mo ako. Kasi hindi naman ako naglalaki. Wala naman akong lalaki. So, gusto mo sa iba? Gusto mo sa iba? Honey babe! Honey Ang tagal naman yan. Nainip na ako. Honey babe daw, honey babe. Ito muna dito. Tumayo ka muna dyan. Halika. Honey babe! Puti kay si Angel. Wag. Puti kay si Angel. Wag! Gwapo ko Ay, yun. lolo! So, Yung ano, ewan ko ano yung gagambino.
O, inom ka muna tubig. Diba na... Halika, tumayo ka muna dyan. Naglimpyo sa at. Naglimpyo sa at si Mariano. Halika na. Tingnan nyo, hindi, alam mo yun yung problema mo sa akin, problema ko sa'yo, hindi mo ako sinusunod na naman eh. Matapon eh. Yan siya guys. O, ganyan siya uminom. Kasweet. Sana all. Galing na. Kaya niya uminom eh, no? Ano sana? Diba? Tapos na na, nipipin ko muna kayong tubig. Nihong. Kasi muna ako. So ako. Hindi mo muna. Pero ka muna tubig. Sipad yan si Angel kay mo ko na siya, sampay na siya sa mga chok-chok ni Mariano. Pagod, no? Kung may urot-urot at tubig na ginom ni Hindi ako mapapagod. Mariano. Kung nasa nila guys. Mapapagod, tingnan niyo naman mukha niya, oh. Oh, yan. Napagod. Yan, pagod dyan. Pero gusto ko, hindi pa napapagod sa'yo. Bakit bumubulong ka na naman? Hindi na naman kita marinig. Bugot mo, dugot. I love you. Bakit gano'n? Panawasi. Ay, wala na. Oh, Lolo, namatay yung tanim! Di man po. Yari ka kayo. Hindi ka pa ba't pagod? Sigurado ka bang kaya mo pa? Sa baniligitan naman eh. Ano? Ay, mga na yung sa'yo ko, ano eh, ganun. Oo. Sa Ano nakakita? bugas, no? Sumay. Nga rice tiris, nga rice ba? Rice. Rice tirisis. Mag-1 month na, di ba? Oo. Mag-1 month na din ako So, ikipok ni Kone. sa'yo. Siyempre. Mariano. Hinihintay lang naman ako sa'yo. Ano hinihintay mo? Siyempre, hinihintay ko yung, ano, oo mo. Yeah? Oh. Paano kung ano, kung... Okay ko kasubay ng ilang Ano buwan, kung ngayon ilang mo mga na show. ma- Pero permi na makita na sa news page. mararamdaman mo? Halos sila, tanong video. Sasaya lang. Siyempre, lahat ng, ano, mga pinagkukuhan ko, di ba, napagaan na yung loob ko, siyempre, nasabi mo na rin. Siyempre, kahit minsan mo na, magtatrabaho pa rin ako magtatrabaho. Wala akong naiintindihan sa explanation. Butan na si Mariano. Makita mo sa iyang naong na butan na siya. Oh. Ano, babe, baba mo konti. Pag gano'n yung mawawala na yung mga lupa. Wagi Arte Sinchin. YRT. Sabay ka siya. Kailangan mo na siyang pagpaguran. Akala ko paikot-ikotin. Hindi, Paikot-ikotin. pagpaguran, bago mo siya makita. Char. Bago makuha daw. Yung mamahalin ko ngayon, yung sasagutin ko ngayon, kung meron man, gusto ko siya na yung kasama ko habang dito. Hindi man totoo yung tadhana, hindi totoo yun. Meron sasagutin yan? Ha? Meron sasagutin? Hindi ko alam. Ba't sabi mo? Kung yung sasagutin mo yan. Hindi ko alam. Hindi man totoo yung tadhana na yan. Tutuyan na, forever. Or forever na. Ba't pa si Lolo? Hindi niya inaaway si Lolo. Ba't palagi mo sinisigawan? Sorry. Ano? Dapat sanayin mo na, hindi ka natitingin sa iba. Sa'yo na ako na. Ano? Sa'yo na ako mag-stay. Oh, dapat lang. Stay. Hindi na ako mag-stay sa iba. Dapat lang. Dapat lang sa akin ka na magstay. Alam mo bakit? Oo. Alam mo? Hindi pa. Alam mo bakit? Bakit? Kasi ano, makukuha mo na yung oo. Oo. Oo nga, totoo. Kailan? Kailan? Ngayon. Oo nga. Ano ba ito naman? Gwapo ka lang presentation ng videos. Ayaw ko nga mag-tinood niya sila. So mga amigos, nauman na tao react sa ilang love team ni Mariano o ni Angel
So, nindot ko po, nindot kayo lang citation, ilang vlogs. Ayaw nga tinodonta. Ayaw nga kung sila naman yun ni Angel o ni Mariano. Ayaw nga si Mariano dili binuwangan ni Angel, dili pasakitan. Kaya sa tanaw na ako, butan kay si Mariano. So mga amigos, I hope nga nalingaw ka mo sa akong reaction video. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong YouTube channel, please do subscribe and click notification bell para mas updated kayo sa mga bagong upload ko. So by the way guys, this video is dedicated to SY Global Entertainment. So please subscribe na guys. Watch nyo na din yung full video doon sa vlog na yun. Nilalagay ko sa ibaba yung link. So thank you guys. See you soon. What's up amigos? So thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there. And watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.